Hello mga tol. Yan, so, ginising ko pala ako ni Ayla mga tol. Para ano daw, ma-open na yung present nila ba? Kasi sabi natin dapat gising daw kaming lahat bago i-open yung present. Ayla, good morning! Good morning! High five! Ay, pakita ka sa atong gate! Ba! Look. What's that? High five! Ba! Gaya po po sa atong. Kaya thank you, Santa. Oh, thank you, Santa. I watched your video last night, Sissy, so... I watched your video last night. No, this is different. You haven't seen this one. Ho, ho, ho. Wow. Wow, is that for Alo? Isla's helping Alo. This is for Alo. Alo, you got a bus. I love you. Alo, look. This is yours. Look, mate. Hell, boy. For baby. The bus go round and around. Give that to Alo and open your present. Hey, Alo. What do you say? Yes, that's yours. Oh, that's yours. Open! Who is this from, Ayla? Who is this from? Who is it from? Who gave this to you? Santa. Paano gali baga na rap? Lahat na lang Santa. Abay. Open. Bus! Wheels of the bus go round and around. Bus! Oh! That's a bus. This is mine? Yes, it's yours. You got to carry it elsewhere, It's yours too. Okay, I think that's from Tita Sisi. What do you say? I love you, girl. Is that from Tita Sisi or Tita Michelle? Tita Michelle lang ka nang gagawin. That's from Tita Sisi and Tita Michelle. Hello. Who's that from? Is that from Santa? Okay na bus? Usar ka bok? Oh my gosh, Ayla, what is that? This is for Alo, okay? You have to Oh, this is a bubble machine. This is Ayla, that's a bubbles. bubble machine, do you know? It's a bubble machine, Alo. Baby, I want to help you. Oh, Look. dinosaur. Wow! Awan, agad yan na sa bus. What's this? A llama? What is that? Thank you! Okay, this is from Santa. This is from Santa. This is for Alo, and this is for you. Arlo! Arlo! This present is for Arlo, your present. Arlo. That's from Santa. Okay, you're open. Arlo. Alo, look. Arlo, look. From Santa. Your present. Aeroplane. Did you ask that Hala. from Santa, Ayla? Alawa, nag-ibutang ng bus. What's that? Ala, gagatawan. Wow! Wow! A bus! Oh, Alright, let me ito read kay the Arlo note. Who is this Bus. for? Let me read. This is for Isla. This is the island present. Ho, ho, ho! Merry Christmas! This is a present for Ayla. She's been nice this year. From Santa! You can open! Merry Christmas, baby! Oh my God! Wow! What's that?
I will. Oh, go ask Daddy, please. Go ask Daddy is open. Go ask Daddy to open. Aba! Oh my gosh, you have a computer, baby! Hello mga Tuliski. Yan, so punta na tayo yung Bukid. Te! Let's go! Yo! Maulan-ulan ang ating panahon ngayon mo, Dol. Lagi na lang umuulan, pero walang tubig. Yan, so mga Tuliski. Nandito na tayo sa Bukid. Meet your other titos! That's your other tito, Alo. Other tito! That's your tito. That's your kapatid. Blandi Tito. That's Look, your kapatid. ablan tito! That's our kapatids. Ayaw nga, na manglabok na sa kilid. Dito na sa may gaanan na wala. Asa sa Ayla, te? Ayla? Ayla, meet the other titos. The other titos. There, the chickens. That's our brother. That's your titos, look. Say hello, Tito. Hello, Tita. Hello, Tito Chicken. Manok ni Dipuldo. Chicken! Tomorrow. Have a dimple in the mouth. I saw it. Oh! Where is your teeth? No. This one! Where is your hair? Your hair. Bottle siya ko siya hair. Oh. There! Hair! Where is your eyes? Where is your nose? Where is your mouth? Where is your teeth? Can you give me a smiley face? Are you? What's your name? What's your name? Me. Hello. Are you a monkey? A tree. A tree. A tree. Aww. Nanggigit sila. Good morning mga utol. Medyo masikip-sikip ang ating kalagayan ngayon. Morning down. Dili, continuation man sa akong vlog hapon. Yan, so mga tol. Medyo naputol ang ating vlog kagabi. Kasi tayo ay nag-enjoy. Papunta nga pala tayo sa ano? Ano sa kanina tayo? Crimson. Yan, Tayo ay Crimson. sumayaw sa si Balasi. Sabayan kasi kami sa ano si Balansi. No si Balasi. Naputol lang song kasi dahil sa si Balasi ni Mama. Idadrop lang namin si ate doon sa ano? Crimson Hotel. Unsa day? No si Balasi. Ha? Unsa day orasa ang check-in niya dito? 3. 3. pa tayo Kakuyog mall. ba dito no? Punta pa pala kaming mall mga tol. Bili kami ng ano? Bibili ni Miss ang SM. Bili ni Miss ang SM. Magkano kayo? Repairs airport na to. Mahal din. Mahal na ko din yun. Mga tol, nasa ano tayo? Timuan. Timuan. Check. Tamang exam muna. Bago kain. Bago kumain, tamang exam. Bigyan mo age? Yun mga tol, dito na nga pala kami pagkain. Nakaubos na ko ng isa. Yan, nakalimutan ko mag-vlog. Hello mga Dulski. Yan, nandito kami sa ano, SM Appliances. Naghanap si Chichi ng TV.
23. Mas malaki siya, 50. 50. Good girl. Yan so mga Dulski. Dito na sila sa pension. Yan. Pumasok din kami. Luboy. Tulog. Mga Dol, dito sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. By reenacting the call from the sea, they'll return to the shore. As the sun sets, the flutes are trumpeted, and the candles and torches are lit, creating a path to guide them home. Ano sa kibuhato na Lapu-Lapu? Kibuhato din sa Lapu-Lapu. Ay, siniwag diha ka nag-zoom. Lapu-Lapu. The hero of Mactan. Santa, kurog na ko na iya ha. Ang unang national hero ng Pilipinas. Majilan. Nagsayos na tinikling. Wala lang kuhan. Kawayan. Padung silang lapu-lapu di eh. Nawa-awa. Lapu-lapu. Musaw. Silent mode. Wala, nangawa. Nalilig sila doon. At dito na nagtatapos ang The Battle of Mactan. Mga tol, nandito na naman tayo sa Bali. Hi, Nila. Hello! Ignorante naman sila. Yan, sa mga Dulski. Dito rin siya room na latte. Oops. Ganda na. Dadaod mo na ka? Yeah. Pwede? Pwede ay. Abot lang. Dindot kayo. Yan, sa mga Dulski. Ano daw? Dinner na daw kami. Let's go. Yan, sa mga tol. Dito tayo sa ano? Inday, Pinasutil. Alam butter o kambas o tempura. Dito na natin pagkain mga tol. Ito na to? Kamay na din, no? Dahil Buddy! Many hours later. Bye-bye, te. ang mga chinilas nila. Amin ang chinilas nila. Te? Bye-bye. Bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Just wait. Bye-bye. Bye, best friend. Buddy. Bye-bye. Aray sa amin, te. So, ayan, mga Tulski. Nandito na nga pala ulit tayo sa SMC site. Yan. Babalikan natin yung yung TV ba. Yan, let's go. Na-drop na din namin sila ate doon sa pension. Let's go. Ito yung napili ng Chichi mga dalay. Yan. Nasa box. Check. So ayan mga Dolski, yan. Bahay na nga pala kami mga tal. At nakita niyo na, test na din namin yan. At salamat kay Chichi. At Merry Christmas sa lahat. At hanggang dito na lang. Kasi tayo ay
Antok na, antok na. Ano na nga pala ganyan mga tal? 12. Yan. So, nandito na mga Tulski. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam.